Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Magandang araw muli sa inyo mga kasityo pangil, lalo na sa iyo, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagtanggap ninyo sa kwentong ito ng aking Lolo Tibor. Nagpapasalamat ako at pinayagan ninyo akong hatiin sa dalawang bahagi ang kwento niya. Masyado kasing mahaba at hindi ako sigurado noong una kung tatanggapin ninyo ang kwento. Ngunit dahil pinaunlakan ninyo ako ay ito na ang ikalawang bahagi ng kwento ng aking Lolo Tibor at Lola Juana. Atin na pong simulan. Nagpahinga ako ng 4 na araw matapos ang naganap na pagsalakay ng mga aswang. Inakala kong kaya ko na kaagad ang sarili ko. Subalit, inapoy ako ng lagnat ilang minuto lamang pagkatapos kong gumawa ng mga gawaing bahay. Kaya naman mahigpit na ipinagbili ni Kang Romy na magpahinga ako hanggang sa bumalik na ng tuluyan ang aking lakas. Ngunit, hirap akong makatulog sa gabi. Pakiramdam ko ay palaging may mga mata na nagmamasid sa akin. Palagi ko ring nararamdaman na parang may papalapit na panganib sa akin. Makalipas muli ang 4 na araw, ay tuluyan ko nang nagawang makabangon at makabalik sa pagbabantay. Napag-isip-isip ko ang nangyari noong gabing nilusob kami ng mga aswang. Doon ko napatunayan na mahalaga ang lakas ng pangangatawan at kakayahang lumaban sa pakikipagbuno sa mga aswang. Kaya naman magmula noon, gumising na ako ng maaga at sumali sa pagsasanay na ginagawa nila Jose. Bukod doon, nagsimula akong mag-ehersisyo tuwing umaga at gabi. Naging mas alerto naman ang mga taga-baryo. Nagkaroon na rin ng mga bantay sa harap ng kakahuyan, subalit lumipas na ang 2 linggo ay hindi na muling lumusob ang mga aswang. Isang bagay na ipinagpasalamat naman namin. Isang gabi habang abala ako sa pagbabantay sa labas ng bahay ay nagulat ako nang biglang tumabi sa akin si Juana. Walang ekspresyon ng kanyang muka at nakahalukip-kip itong sumandal sa dingding. Tinitigan ko siya at bigla siyang nagtanong sa akin. Paano natin matatalo ang gabunan kung hindi sila magpapakita sa atin? Hindi ako maaaring magtagal dito. Kailangan ko lang matapos ang trabahong ito. Napatingin ako sa kanya. Blanko ang mukha niya ngunit ramdam ko ang pag-aalala sa kanyang mga mata. Gusto kong sagutin ang tanong niya. Subalit hindi ko alam kung papaano. Nagbuntong hininga siya at napaupo habang nakasandal pa rin sa dingding. Huminga siya ng malalim at pagkatapos ay nagsimulang magkwento. Napatingin ako sa kanyang bilugang mga mata. Hindi ako makapaniwalang magkikwento siya sa akin na parang isa ako sa mga kaibigan niya. Parang kailan lang napakataray niya sa akin. Kailangan daw niyang makauwi kaagad dahil iniwan lamang niya ang kanyang nakababatang kapatid sa tiyahin nila. Parehong napatay ng mga Hapon ang mga magulang nila bago matapos ang pananakop ng mga ito sa isla. Kaya naman, 2 na lamang sila ng kapatid niya at may sakit pa raw ito nang iniwan niya. Wala siyang hinihinging kapalit sa serbisyo niya, subalit hindi na raw siya maaaring magtagal pa doon. Muli akong walang naisagot. Dahil maging ako ay hindi alam kung kailan matatapos ang trabaho namin doon o kung matatapos ba talaga namin ito. Nagpatawag ng isang pagpupulong si Kang Romy. Tinipon niya kami kasama sila Jose, Miguel, Roman, Andres, Juana at 5 pang mga kalalakihan. Sinabi niya ang pag-aalala niya sa maaaring maging pagsalakay muli ng mga aswang sa amin.
Lalo na at nagbigay ang pinuno ng mga ito ng babala. Nalulusob sila kahit hindi bilog ang buwan. Napansin rin daw niya na mas lumakas, lumaki at dumami ang mga ito. Wala namang namatay sa amin noon, subalit marami ang nasugatan at nagpapagaling pa rin. Tinanong niya ako at si Juana kung ano ang maaari naming gawin para mapalakas pa ang aming puwersa. Simple ang naging sagot ko. Ang mas damihan pa ang mga pangontra doon. Oo, malakas sa pisikal ang mga aswang na lumusob sa amin, subalit wala pa rin silang panama sa asin at bawang. Iminungkahi naman ni Juana na maglagay ng mga pinatulis na kawayan bilang bakod sa may kakahuyan. Pahiran din daw yun ang katas ng bawang bago lumubog ang araw para mas maging epektibo. Sumang-ayon ang lahat sa amin at yun nga ang ipinagawa ni Karomi sa mga taga roon. Naglagay na rin kami ng bakod sa paligid ng bahay kung saan nakatago ang medalyon. Isang umaga habang nag-aagahan kami ay isang lalaking humahangos ang dumating. Hindi siya taga-baryo. Punit ang madumi at duguan niyang damit. Mayroon siyang malaking sugat na nangingitim na sa kaliwang braso. Dali-dali siyang tinulungan ni Juana at iniupo malapit sa amin. Na-impeksyon na di umano ang sugat nito kaya mabilis na kumuha si Juana ng panlinis noon. Malalim ang paghinga ng lalaki at inaapoy na ng lagnat. Tinanong ko siya kung saan siya galing at kung ano ang nangyari. Bumaling siya kay Karomi at sumagot siya habang hinahabol ang paghinga. Ang sabi niya, "Karomi, pinadala ako ni Manong Juan ng Baryo Malinta. Kailangan namin ng tulong ninyo. Ginulo kami ng mga aswang 2 gabi na ang nakalilipas. Kinuha nila ang mga alaga naming hayop at napatay ang ilan sa mga kalalakihan sa amin. Nagbanta silang babalik. Pakiusap, tulungan ninyo kami. Ang mga kababaihan at mga kabataan namin nasa panganib." Matapos yun ay nawalan ng malay ang lalaking yun. Eksakto namang dumating si Juana. Inasikaso niya ito. Tinulungan ko siyang linisan ng sugat ng lalaki nang tawagin ako ni Karomi. Kailangan raw naming tulungan ang Baryo Malinta. Karamihan daw kasi ng mga tao sa amin ngayon ay galing doon. Isa pa, doon din kami kumukuha ng mga kailangan namin gaya ng mga gulay, bawang at bigas. Kung tuluyan raw na mawawala ang baryo, mahihirapan din kami. Ngunit malaking hamon yun dahil walang maiiwan para bantayan ang medalyon kung sakali. Hindi naman kasi maaaring kaunti lang ang ipadala sa kabilang baryo, lalo na at hindi alam kung gaano karami at anong uri ng aswang ang lumusob doon. Napatigil kaming lahat hanggang sa magmungkahi si Andres. Dalhin na lang raw namin ang medalyon kung kailangan talaga naming umalis. Nagkatinginan kami ni Karomi. Tumango siya at sinabing yun nga ang gagawin namin. Tinanong ko siya kung sino ang magdadala ng medalyon. At walang pag-aalinlangang sinabi niya na kay Juana niya ito ipapahawak. Hindi raw nararamdaman ng gabunan ang medalyon at hindi mahahalata kung si Juana ang palihim na magdadala nito. Nagtanong si Karomi kung may tumututol ba doon, ngunit walang nagsalita. Pero hindi ako kumbinsido. May posibilidad kasi na maramdaman ng gabunan kung nasaan ang makapangyarihang medalyon at mapahamak si Juana. Noong tanghali ring yun ay pinahanda ni Karomi ang mga dadalhin namin. Ako ang inutusan niyang kumuha sa medalyon. Naghanda ako ng isang maliit na bayong. Nilagyan ko yon ng katsa sa ilalim bago nilagyan ng asin ang loob noon. Kinuha ko ang medalyon, ngunit nabitawan ko ito nang maramdaman kong parang uminit ito. Sa lubid ko na lamang ito hinawakan at ibinaon ko ito sa asin sa loob ng inihanda kong bayong. Pagkatapos ay pinaibabawan ko iyon ng mga nabalatan ng mga bawang. Nang matapos ay ibinigay ko iyon kay Karomi na siya namang nag-abot noon kay Juana.
Binilinan niya ito na kahit anong mangyari, wag na wag iiwanan o bibitawan ang bayong na yun. Bumaling rin siya sa akin at sinabing tulungan ko si Juana na protektahan yun anuman ang mangyari. Isang bagay na hindi ko naman tinanggihan. Pasado 3:00 ng hapon nang magsimula kaming maglakad papunta sa Baryo Malinta. Sina Romy, Juana, Miguel, Roman, Andres at 5 pang kalalakihan ang kasama ko noon. Si Jose naman ay iniwan namin kasama ang ilang mga bantay sa bahay ni Romy para magmukhang naroon pa rin ang medalyon. Ilang oras ang makalipas. Bago lumubog ang araw ay nakarating kami sa aming destinasyon. At lahat kami ay nanlumo nang makita ang kahindik-hindik na kalagayan ng baryo. Nagkalat ang mga dugo sa paligid at napakatindi ng malansang amoy nito sa hangin. Sunog ang ilang mga bahay at umuusok pa. May mga bangkay pa ng mga hayop na nakakalat sa paligid. Inilibot ko ang aking paningin. Wala akong nakitang ni isang tao man doon. Naglakad na kami papasok ng baryo nang may isang pintuan ang biglang bumukas. Napatigil kami at napatingin doon. Hinugot namin ang mga pinatulis na kawayan at itinutok sa gawing iyon. Pigil hininga naming hinintay na lumabas ang kung sino mang nagbukas ng pintong iyon. Ngunit lahat kami ay napailing na lamang ng isang batang lalaki ang sumilip mula doon at nagtanong kung kami ba ang mga tutulong sa kanila. Wala akong naramdamang masama sa batang yun, kaya naman mabilis ko itong nilapitan. Sinabi kong kami ang ipinadala ng karatig baryo nila para tumulong. Nakita kong lumapad ang ngiti sa mukha at kumislap ang mga mata niya nang marinig yun. Pagkatapos ay tumakbo ito sa loob ng bahay. Sinundan ko siya ng tingin at sa loob ng munting bahay na yun ay nagkukubli ang 3 pang batang lalaki na mga nasa edad 6 hanggang 10. Sa tabi nila, nakita ko ang kanilang ina na pawisan na tila hirap na hirap. Sumunod sa akin si Andres at maya-maya ay nakarinig na ako ng iba pang mga boses sa labas ng bahay. Lalabas sana ako para tingnan kung sino ang mga yon nang hilahin ng batang sumilip kanina ang laylayan ng damit ko. Tulungan ko raw muna ang nanay nila at ilang araw na itong nagsusuka at nilalagnat. Naawa ako sa bata kaya kaagad kong nilapitan ang ina nito. Hinawakan ko ang kamay ng babae at kaagad kong naramdaman ang isang malakas na puwersa ng kadiliman mula dito. Ipinikit ko ang aking mga mata at nasiguro kong hindi yun basta sumpaan lamang ng isang aswang. Tinanong ko ang mga bata kung ano ang isinusuka ng kanilang ina. At tumindig ang balahibo ko nang sinabi nila na mga bulate at insekto raw ang lumalabas mula sa kanilang ina. Hindi ako nagkamali. Isang uri ng barang ang nagpapahirap sa ginang na yon. Inutusan ko si Andres na ilayo sa amin ang mga bata. Pagkatapos ay kaagad akong nag-orasyon. Hawak ko pa rin ang babae nang bigla akong mapaupo sa sahig at mapabitaw rito. Nagtayuan ang mga balahibo ko sa katawan at nanuyo ang aking lalamunan. Isang anino na may napakalakas na kapangyarihan ang biglang kumontra sa orasyon ko. Muli kong sinubukan, ngunit muli lang akong napabitaw at sa pagkakataong ito ay sumakit ang aking dibdib. Inutusan ko si Andres na tawagin si Juana. Kaagad naman itong sumunod at hindi nagtagal ay dumating na ang dalaga kasama si Roman. Kausap na raw ni Romy si Mano Juan at kasalukuyan ang tinitipo ng mga taga-baryo. Ngunit hindi ko iyon pinansin at humingi ako ng tulong kay Juana. Sinabi kong barang ang nagpapahirap sa babaeng nasa harapan ko. Iniabot niya sa akin ang bayong kung saan nakasilid ang medalyon at kaagad niyang hinawakan ang babae. At kinumpirma niya na nabarang nga ang babaeng yun. Ngumiti siya sa mga batang naroon. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga ito na lumabas muna sandali. Nagalangan pa ang mga ito na sumunod.
Magiliw niyang nginitian ang mga ito at nangako siya na pagkatapos noon, gagaling na ang ina ng mga ito. Tumayo ang mga bata. Sasamahan ko sana sila nang sabihin sa akin ni Juana na magpaiwan ako. Hindi raw maaaring mag-isa lamang siya nalalaban sa barang na yon. Kaya naman si Roman na lamang ang pinasama ko sa mga bata. Nang makalabas ang mga ito ay kaagad ring nagsimula si Juana sa kanyang orasyon. Biglang lumakas ang hangin sa loob ng bahay. Nagliparan ng mga lumang pahayagan na nakakalat doon. Natumba ang mga kaldero at pakiramdam ko ay mabubuwal na rin ang bubong ng bahay. Ngunit mahigpit na ibinilin sa akin ni Juana na manatiling mapagmatsyag. Malakas daw ang barang na ginamit sa babae, ngunit kaya raw niya itong alisin. Nagsimulang sumigaw ang babae sa harapan namin. Namilipit ito, subalit hindi binitawan ni Juana ang mga kamay nito. Patuloy siya sa pag-oorasyon hanggang sa maging siya ay sumisigaw na rin habang nag-oorasyon. Lumakas pa ang hangin at pagkatapos ay biglang umupo ang babae at tumingin sa amin. Tumigil ang malakas na hangin at kasunod noon ay ang pag-itim ng mga mata ng babaeng na barang. Kinilabutan ako. Ramdam ko ang nakakikilabot na nilalang sa loob ng babaeng yun, ngunit hindi ako nagpatinag. Nanatili ako sa pwesto ko. Hindi rin bumitaw si Juana rito. Ngumisi ang babae, sabay nagsalita ito at nagboses lalaki. Ang sabi niya, "Mahusay naman babarang at albularyo. Nabasag ninyo ang barang ko. Pero huwag kayong mag-alala. Matatalo ko rin kayo at mapapasa akin ang medalyon." Umalakak yun pagkatapos. Kaboses yun ng boses na narinig ko sa aking isipan. Sigurado akong yun ang gabunan na nais kumuha sa medalyon. Magtatanong sana ako nang biglang pumikit ang babae at bumagsak sa higaan. Biglang gumaan ang hangin sa loob ng bahay. Ngunit nagulat na lamang ako nang biglang bumulagta si Juana sa sahig. Sinubukan ko siyang gisingin. Umungol siya at sinabing hayaan ko lang muna siyang magpahinga. Inayos ko siya ng higa sa gilid at dali-dali akong lumabas. Kaagad ko nakita ang mga bata. Tinanong nila ako kung ano ang nangyari at laking tuwa nila nang sabihin kong magaling na ang nanay nila. Mabilis na tumakbo ang mga ito papasok. Tinanong ko naman si Roman kung nasaan na ang iba dahil hindi ko na nakita ang mga ito. Sumama raw ang mga ito kay Mano Juan at nagsimula na ring manggamot ng iba pang na barang. Bago patuloy ang lumubog ang araw ay nagawang magamot ni Ka Romy ang mga apektado. Pero hindi kasing lala ng babaeng ginamot ni Juana ang mga pasyenteng nahawakan nila. Sinabi ko kay Romy ang nangyari at sinabi ko rin sa kanya ang palagay ko, na maaaring isang mambabarang din ang gamunan na nais kumuha sa medalyon. Sinang-ayunan naman iyon ni Juana na kagigising lang. Hindi naman tumutol si Ka Romy sa sinabi naming yun. Binilinan niya kaming magdoble ingat at huwag iwawalay ang medalyon kahit ano ang mangyari. Matapos ang hapunan kasama ang mga taga roon ay hinayaan na namin silang makapagpahinga. Ilang gabi na silang walang tulog nang dahil sa takot. Kami naman nila Miguel, Roman at Andres pati na ang ilan pang mga kalalakihang kasama namin ang nagbantay sa lugar. Habang nagbabantay, may nakita akong mga halamang gamot na epektibo sa pagpapagaling ng mga sugat. Kumuha ako ng lagayan at namitas ako ng mga dahon noon. Nang biglang makaramdam ako ng kakaiba sa gawing kanan ko. Patungo ang direksyon na yon sa dulo ng baryo, papunta sa paanan ng isang bundok. Maingat akong naglakad papunta doon. Bitbit ko ang bayong na puno ng mga dahon at sa isang kamay ay isang sulo. Habang papalapit, nararamdaman ko ang malakas na puwersa ng kadiliman. Pero nakapagtatakang parang hindi ako natatakot sa puwersang yun. Hanggang sa hindi ko na maintindihan kung masama ba o mabuti
ang aura na nararamdaman ko. Maya-maya ay may narinig akong kaluskos sa likod ng mga nagtataasang mga damo. Itinapat ko doon ang sulo at nakita ko ang isang nilalang. Parang isang malaking daga iyon na may mahabang tenga at pulang mga mata. Mabilis itong tumakbo papunta sa likuran ng isang puno at nawala sa paningin ko. Isa yung sigbin. Ibig sabihin, may aswang sa malapit. Ibinaba ko ang bayong at hinuot ang punyal na nakasukbit sa gilid ko. Dahan-dahan kong pinuntahan ang lugar kung saan ko nakitang tumakbo ang sigbin at literal na napatalon ako nang makita ko ang isang binata na nakasandal sa likuran ng puno. Duguan ang kanyang tiyan at umuusok ang sugat nito sa braso at sumilip mula sa gilid niya ang sigbin na nakita ko. Malas! Isang albularyo pa talaga ang nakakita sa akin. Sige na, patayin mo na ako. Hindi rin naman ako magtatagal lang dahil sa mga sugat kong ito. Sumigaw ng malakas ang binatang yon habang napupunit ang mukha ng dahil sa sakit. Tinanong ko kung ano siya at hindi siya nag-atubiling sabihing isa siyang aswang. Itinutok ko sa kanya ang punyal na hawak ko. Ngumiti siya at napanganga ako nang makitang may tumulong luha mula sa kanyang mga mata. Marami na akong nakalabang mga aswang subalit ngayon lang ako nakakita ng isa na lumuluha. Isa pa nakapagtatakang napakarami niyang sugat at tila naghihingalo na. Ibinalik ko ang punyal sa aking tagiliran. Tumakbo ako at binalikan ang bayong na dala ko. Pagkatapos ay sinimulan kong gamutin ang sugat ng lalaking yon. Nagulat siya. Nais siyang pumalag pero wala nang lakas ang katawan niya para gawin yon. Ang alaga naman niyang sigbin ay umupo lang sa harapan namin at pinanunood ako. Tinanong niya ako kung bakit ko iyon ginagawa, ngunit hindi ko rin alam ang sagot. Ang alam ko lang ay kailangan niyang magamot at hindi purong kasamaan ang nararamdaman ko sa kanya. Nakita kong gumagaling naman ng kusa ang mga sugat niya, maliban sa isa sa tiyan na malalim at mahaba. Tinanong ko na kung ano ang nangyari at natigilan ako sa naging sagot niya. Isang gabi na raw siya doon. Pinigilan niya ang paglusob ng mga aswang sa Baryo Malinta dahilan para matamo niya ang mga sugat niya. Sabi pa niya habang nakatingin sa alagang halimaw, "Kung itatanong mo kung bakit ko yun ginawa, simple lang ang sagot ko, dahil yun ang tama. Hindi na kami kumakain ni Sal ng karne ng tao. Isa pa ang misyon ko ay mahanap ang kapatid ko na kinuha ng isang gabunan. Sadyang mailap ang hayop na yun." Matapos tapalan ng mga sugat ay nag-orasyon ako para tulungang gumaling ang mga iyon. Napanganga siya habang nakikitang sumasara ang mga sugat niya. Bigla siyang tumayo at nagtatalon. Hindi naman ganoon ang epekto noon sa normal na tao, pero dahil siguro sa aswang siya kaya naging ganoon ang talab noon. Ngunit matapos magtatalon ay muli siyang naupo at sumandal sa puno. Hinahabol ang hininga at nakahawak sa dibdib. Tinanong ko siya tungkol sa gabunan na tinutukoy niya nang makarinig kami ng mga hiyaw at sigawan mula sa baryo. Tumayo ako at tinanaw ang baryo at nang hilakbot ako nang may nakita akong lumiliya banda doon. "Puntahan mo na sila. Salamat sa pagtulong mo sa akin, kahit na hindi ko alam kung bakit mo ako tinulungan. Ako nga pala si Berto. Alam ko ang tungkol sa inyo at sa medalyon. Kung gusto mo ng impormasyon tungkol sa gabunan, balikan mo ako dito bukas ng hapon pagkatapos ng tanghalian." Biglang sabi ng lalaki sabay sandal ng ulo sa puno at pumikit. Ayaw ko siyang iwanan ng ganoon, pero masama ang kutob ko sa nangyayari sa baryo. Sinabi kong babalik ako doon bukas. Pagkatapos ay iniwan ko rin ang aking pangalan. Nagmamadali akong tumakbo pabalik sa baryo. Lalong lumakas ang sigawan ng mga tao at nakarinig na rin ako ng mga pag-ungol na parang leon at pagdating ko doon ay namataan ko kaagad ang 3 mga halimaw. Isang manananggal,
Isang malaking nilalang na may itim na balat at namumulang mga mata at isang babaeng may mahabang dila at mga kuko. Abala sila Romy sa paglikas ng mga kababaihan at mga bata. Si Miguel ang kaharap ng malaking nilalang at si Roman naman ang sa isang may mahabang dila. Dali-dali akong tumakbo sa eksena para tumulong nang makita ko si Juana na inaatake ng manananggal. Inaagaw nito mula sa kanya ang bayong na naglalaman ng medalyon. Sinamahan ko siya. Binugaw ko ang manananggal gamit ang sulo na hawak ko. Lumipad ang aswang at umungal ng malakas. Dali-dali kong itinayo si Juana. Tumakbo kami palayo doon papunta sa isang bahay nang bigla akong makalmot ng aswang sa likuran. Nadapa ako at napasigaw sa sobrang hapdi. Pagkatapos ay lumusob sa akin ang manananggal. Balak nitong butasin ang aking tiyan, ngunit nahawakan ko ito sa mga kamay at nakipagbuno ito sa akin. Juana, tumakbo ka papunta sa loob ng bahay. Huwag mong hayaang makuha nilang medalyon. Ako na ang bahala rito. Malakas kong sigaw kay Juana. Pero sa halip na makinig ay tumakbo ito palapit sa akin. Kumuha ito ng asin mula sa dalang bayong at isinaboy iyon sa halimaw. Umusok ang aswang at nagkigisay. Naramdaman kong nanlambot ito. Kinila ko ito pababa at buong lakas akong pumaibabaw rito. Kinugot ko ang punyal na nakaipit sa aking tagiliran at idinarap iyon sa puso ng manananggal. Sumigaw ito ng malakas at tumalingaw-ngaw yun sa paligid. Pagkatapos ay ngumiti ito at nagsabing, kahit anong gawin ninyo, magwawagi kami. Mamamatay ako pero ipagpapatuloy ng pinuno ang aming nasimulan. Kukunin namin ang panay. Pagkatapos ay maghahasik kami ng lagim sa sulok man na may tao, mga walang utang na loob. Matapos yun ay tumigil na ito sa paggalaw. Umusok ang buo nitong katawan bago naging itim na likido na lamang. Tumigil na rin ang sigawan at napalitan yon ng iyakan. Tumingin ako sa paligid at nakahinga ako ng maluwag nang makitang natalo na rin nila Miguel at Roman ang dalawa pang mga aswang. Nilapitan ko si Juan at tinanong kung ayos lang siya. Hindi siya sumagot, subalit bigla siyang yumakap sa akin at umiyak. Hindi man niya sabihin, alam kong natakot siya sa nangyari. Hinayaan ko lang siyang nakayakap sa akin hanggang siya na mismo ang bumitaw. Nagligpit kami at naglinis pagkatapos noon. Marami ang nasugatan, ngunit mabuti na lamang at walang nasawi. Nagtipon kami nila Romy at itinuro niya sa amin ang naging daanan ng mga aswang papasok ng baryo. Kinumendahan rin niya kami ni Juana dahil nagawa naming protektahan ng medalyon. Noong gabi rin yun ay mabilisan kaming gumawa ng mga pinatulis na kawayan. Pinagkabit-kabit namin ang mga iyon. Pinahira ng katas ng bawang at asin bago ginawang mga bakod. Tinuruan ko naman ang mga kalalakihan kung paano lalaban at kung saan patatamaan ang mga aswang. Hindi na kasi kami magtatagal doon at aalis na rin kinabukasan. Kinabukasan ay pumunta muli ako sa kakahuyan sa oras na binanggit ni Berto sa akin. At naroon nga siya sa likod ng puno at naghihintay sa akin. Sunog sa araw ang balat niya at may pilat siya sa kaliwang parte ng noo. Muli ko siyang tinanong kung ano ba talaga siya at kung ano ang pakay niya. Ngumisi siya bago sumagot. Isa raw siyang aswang, ngunit may kakayahan din siyang mambarang. Mambabarang di umano ang ama niya at isang aswang naman ang kanyang ina. At bago mamatay ang mga ito ay inihabilin sa kanila ng kanyang kapatid ang kapangyarihan ng mga ito. Nanlaki ang mga mata ko nang marinig ang sinabi niya. Posible pala talagang maging aswang ang isang mambabarang. Tinanong ko siya kung siya lang ba ang nag-iisang ganoon at kung siya ba ang may gawa ng sumpa sa mga tao sa Baryo Malinta. Ngunit umiling siya at nagsabing, ang gabunan na lider ng mga aswang na naghahasik ng lagim ngayon ay kagaya ko. Subalit, mas malakas siya sa akin. Mas marami na siyang karanasan sa barang at mas matagal na siyang aswang. Oo nga pala, gusto kong malaman mo na hindi mauubos ang mga aswang.
Dadami at dadami lang sila kahit makapatay tayo ng iilan sa kanila. Kumunot ang noo ko sa sinabi niyang yun. Tinanong ko kung ano ang ibig niyang sabihin at sinabi niyang dahil yun sa itim na bato na hawak ng gabunan. Hanggat nasa kamay raw yun ng halimaw na yun ay madali lang para rito na gawing aswang ng mga pangkaraniwang tao at maging alagad nito. Kung gusto raw namin na matapos ang lahat ng ito, kailangan naming matalo ang gabunan, makuha ang itim na bato at mawasak ito. Dahil kung hindi, darating daw ang araw na hindi na namin mapipigilan ang mga aswang sa pagsalakay. Napabuntong hininga na lamang ako matapos marinig ang lahat ng iyon. Tinanong ko siya kung bakit niya sinasabi sa akin ang lahat ng iyon. Sumagot naman siya at sinabing dahil hindi na niya kayang mag-isang labanan ang mga iyon. Yamang lumalaban din daw kami sa grupo ng mga aswang ay magtulungan na lang kami. Sinabi niya, ang nais ko ay makipagtulungan. Nasa sa inyo kung maniniwala ka sa akin pero wala akong masamang intensyon. Ang nais ko lang ay maipaghiganti ang kapatid ko at malaman kung ano ang nangyari sa kanya. Isa pa nga pala ang medalyon, isa yun sa mga sandatang magagamit natin para matalo ang gabunan. Kinontra ko siya doon. Sinabi kong hindi basta-basta ang paggamit ng medalyon. Ngunit ngumisi lamang siya. Nakita raw niya akong lumaban at ang aura kong kulay ginto. Sigurado raw siya na kaya kong gamitin ang kapangyarihan ng medalyon. Nagkibit balikat lang ako sa sinabi niyang yun. Narinig ko nang tinatawag ni Roman ang pangalan ko kaya nagpaalam na ako kay Berto. Bigla naman itong nagpahabol. Sa bundok Madyaas daw nagkakampo ang mga aswang. Kung saan doon ay hindi niya pa alam. Pero mahalaga daw na alam ko kung saan galing ang mga kalaban. Nagpaalam na rin siya matapos noon. Yun lang daw ang nais niyang ipaalam. Umatras siya palayo at biglang nawala sa pagitan ng mga punong kahoy. Iniwan namin ang 5 kalalakihang kasama namin sa Baryo Malinta pati na rin si Andres na inatasan ni Romy na manguna sa mga ito. Kami naman ay bumalik na sa aming baryo. Payapa ang lahat pagdating namin doon. Ibinalik namin ang medalyon sa pwesto nito at walang araw na hindi kami nagsanay. Gumawa kami ng mga barikada na may mga pinatulis na kawayan. Mga barikadang kasing taas ng tao at iniharang namin yun sa lahat ng direksyong maaaring lusutan ng mga aswang. Pero may nangyari noon na hindi ko inasahan. Yun ang pagiging malapit sa akin ni Juana. Magmula noong labanan sa Baryo Malinta ay hindi na kami halos naghiwalay. Kami ang laging pares sa pagsasanay ng arnis at nagpalitan rin kami ng mga kaalaman tungkol sa panggagamot. Kung noon ay ang medalyon lang ang trabaho ko doon, ngayon isinama ko na sa trabaho ko ang protektahan siya. Nang masabi ko kay Romy ang mga impormasyon na nagmula kay Berto ay kaagad siyang nagpadala ng tao para pumunta sa bundok Madyaas. Masyado raw masukal at misteryoso ang bundok na yun. Subalit mayroon pang iilang mga gerilya ang naroon at ang mga yon ang aatasan niyang humanap sa sinasabi ni Berto na kuta ng mga aswang. Tinanong niya ako kung ano si Berto. Hindi naman ako nagsinungaling at sinabi ko sa kanya kung ano ito at kung paano ko ito nakilala. Tumangulang siya at sinabing nagtitiwala siya sa akin kaya maniniwala siya sa mga impormasyong ibinigay ko sa kanya. Isang gabi, kasi simula pa lang ng pagbabantay namin nila Juana, may nakita kong gumagalaw sa may kakahuyan. Sinipat ko ang pwestong yun at napatakbo ako papalapit dito nang makitang may gumagapang palabas ng kakahuyang yun. Sumunod naman sa akin si Jose dalang isang sulo at pinatulis na kawayan. At napatigil na lamang ako nang makita ang taong pinadala ni Romy sa bundok Madyaas. Dali-dali ko siyang kinuha
Sugatan ito at halos maligo na sa sariling dugo. Dadalhin ko na sana siya sa loob ng baryo nang sabihin niyang wag na. Hindi na rin naman daw siya magtatagal. Pinilit lamang niyang makarating sa baryo upang magbigay babala. Patay na raw lahat ng gerilya sa bundok. Nabubulok na ang pira-pirasong mga bangkay doon pagdating niya. At puno ng lugar ng iba't ibang mga aswang. Masahol pa raw sa bangungot ang nakita niya sa lugar na yon. Kumapit siya sa akin sabay sabing narinig niya na nakatakda ng lumungsob ang mga aswang sa darating na kabilugan ng buwan. Pagkatapos noon ay tumirik ang kanyang mga mata. Dinala ko na siya sa loob ng baryo, ngunit nang mailapag ko siya sa higaan ay tuluyan na siyang binawian ng buhay. Kaagad na naghukay si Miguel ng libingan at habang ginagawa niya iyon ay may naramdaman akong pamilyar na aura. Papalapit iyon sa amin. Inilibot ko ang aking mga mata at napakunot ako ng noo nang makita ko si Berto. Maging si Jose at si Juana ay naramdamang hindi siya pangkaraniwang tao. Tumawag si Roman ng ibang bantay at sa isang iglap ay napaligiran ng mga matutulis na kawayan si Berto. Dali-dali naman akong tumakbo at inawat sila. Sinabi kong kilala ko ang bisita. Kaagad nilang ibinaba ang mga kawayan. Tinanong ko si Berto kung bakit siya naroon. Tiningnan niya ang bawat isa sa amin sabay sabing kailangan niya kaming makausap kasama ang pinuno. Kinausap ko si Jose. Ipinaliwanag ko kung sino si Berto at nakumbinsi ko siya na gisingin si Karomi. Sinabi ko kaagad kay Karomi ang sinabi ng namatay naming kasamahan. Pagkatapos ay ipinakilala ko sa kanya si Berto. Maging siya ay napaurong nang makita ang lalaki. Malakas daw ang kapangyarihan nitong itim at sadyang nakakikilabot. Tinanong niya ang pakay nito at sinabi ni Berto na narinig niya ang balak ng gabunan. Bago maging tuloy ang bilog ang buwan ay magtitipon na ang mga ito sa paligid ng baryo. Sa pagkakataong yun daw, sasama ang mismong gabunan sa pagsalakay. Nasa lagpas 100 na raw ang grupo nito at lahat ng mga iyon ay malalakas. Balak raw ng gabunan na patayin ang lahat ng nasa baryo at kung may maiiwan man ay puwersahan nitong gagawing aswang at alagad. Napatingin sa akin si Karomi. Pagkatapos ay tinanong niya si Berto kung bakit niya iyon ginagawa, yamang isa rin siyang aswang. Sumagot si Berto habang nanlalaki ang mga matang nakatitig sa ibaba. Nais ko nang matapos ito. Nakita ko ang medalyon ng kapatid ko na suot iyon ng isa sa mga aswang. Kumpirmadong patay na ang kapatid ko at nais kong pagbayarin ang mga hayop na yun. Tumango si Karomi. Pagkatapos ay nagpasalamat siya kay Berto. Inutusan niya kaming magpahinga dahil bukas na bukas raw ay magsisimula kami sa paghahanda. Umalis si Berto pagkatapos noon. Hindi raw siya sanay na makihalubilo. Ayaw rin niya akong makitang nagpapaliwanag tuwing may makakaramdam ng pagkaaswang niya. Umalis siya at sinabing doon lamang siya sa kakahuyan at magmamasid. Kinabukasan matapos naming magsanay ng arnis ay nakisuyo sa akin si Jose na tulungan siya. Inilabas namin ang mga baril at lahat ng balang tanso na naroon. Inipon niya ang mga iyon at pinamahagi sa mga marunong gumamit noon. Inabutan niya ako ng isa, ngunit tumanggi ako. Sinabi kong sapat na sa akin ang kawayan at buntot pagi panlaban sa mga aswang. Ngumisi lang siya at sinabihan akong mayabang. Inilabas din namin ang mga patalim at tabak na gawa sa tanso at pilak. Lahat ng maaring ipanglaban, inihanda na namin. At isang araw bago ang kabilugan ng buwan ay naghanda kami ng 2 sako ng asin at napakaraming dinikdik na bawang. Mayroon ding dumating na mga pulbos. Pulbos daw iyon ng bahay ng alimango at mabisa ring pangontra sa mga aswang. Pinahiran namin ng bawang ang mga bakod at barikada at inihanda na namin ang aming sarili
sa paglusob ng mga aswang. Noong tanghali bago ang araw ng kabilugan ng buwan ay naisip kong lituhin ang mga aswang. Nakatuon ang atensyon nila sa baryo namin kaya naisip kong dalhin na lang ang medalyon sa baryo Malinta at doon ilibing. Para kung anumang mangyari ay hindi yun basta-basta makukuha ng gabunan. Sinang-ayunan naman iyon ni Juana, subalit siya ang nagpresenta na dalhin ang medalyon doon. Tumutol ako, ngunit tumutol sa pabalik. Mas kailangan daw ako doon at sisiguraduhin di umano niyang magiging ligtas siya. Yun daw ang trabaho namin at kailangan namin iyong gampanan. Siguraduhin ko lang daw na matatalo na namin ang gabunan sa paparating na labanang iyon. Muli ko siyang kinausap at sinubukang kumbinsihin ako na lang ang aalis, ngunit sumabat na si Jose at sinabing mas kailangan ako sa baryo. Pasasamahan na lamang daw si Juana sa 3 pang mga bantay papunta sa baryo Malinta. Wala na akong nagawa matapos noon. At pagkatapos ng pagpupulong na yon ay umalis na rin si Juana. Naalala ko pa ang mga katagang sinabi ko sa kanya noon bago siya umalis. Pagkatapos ng lahat ng ito, hayaan mo sana akong ligawan ka. Maaari ba? Yan na yan ang lumabas sa mga bibig ko noon. Tinitigan ako noon ni Juana. Ngumiti siya. Pagkatapos ay mabilis niya akong hinalikan sa pisngi. Natulala ako noon at hindi na nakapagsalita hanggang sa naglakad na sila papalayo at tuluyan ng mawala sa aking paningin. Pinilit kong isantabi ang pag-aalala kong iyon sa kanya. Pinulido namin ang mga bakod at barikada. Noong hapon din ay nakausap ko si Berto. Handa na rin daw siyang makipaglaban. Kasama na niya si Sal na alaga niyang Sigbin. Lumipas ang oras. Ang lahat ay hindi mapakali. Hanggang sa sumapit na ang oras na ipinapanalangin naming lahat na sana ay hindi na dumating. Nakatago ang karamihan ng mga bantay sa kani-kanilang mga bahay. Ginawa yun para hindi mahalatang handang-handa kami. Wala kaming ideya kung ilan ang lulusob sa amin. Ngunit buo na ang loob ng lahat na yun na ang gabing tatapusin na namin ang trabaho namin. Kasama ko sa labas ng bahay ng pinuno sina Jose at Miguel. Si Roman naman ang nasa loob ng bahay at kunwaring nagbabantay sa silid. Sa loob naman ng silid ay ang pinuno. Naghihintay ng kung sino mang papasok doon na kalaban. Maliwanag ang kalangitan at bukod sa buwan ay kitang-kita rin ang mga bituin sa langit. Habang nakatingala ay narinig ko na ang tunog ng tambuli sa gawing kanan ko. Tiningnan ko yun, subalit sinundan yun ng isa pa sa gawing kaliwa hanggang sa marinig namin ang tunog ng mga tambuli sa paligid. Lumakas ang kabog ng dibdib ko, bakas na rin ang tensyon sa naglalakihang mga mata ni Jose. Nakita kong hinigpitan niya ang pagkakakapit sa hawak niyang baril. At kahit malamig ay pinagpapawisan na siya. Hindi ko naman siya masisisi. Sino ba ang hindi matatakot sa maaaring mangyari sa amin? Ang totoo noong mga oras na yon ay parang maiihi na rin ako sa aking salawal. Maya-maya ay nakarinig na kami ng mga kaluskos sa paligid. Lumakas ang tunog ng mga tambuli. Tilang sandali lang ay naglabasan ang mga aswang mula sa lahat ng direksyon. Umuungal ang mga ito. Namumula ang mga mata at nangingintab sa sinag ng buwan ng itim na mga balat. Umuusok ang bibig ng mga ito at ungol pa lang ay sapat na para manginig kaming lahat sa kilabot. Sumigaw si Jose ng malakas. Naging hudyat yun para sindihan ng mga kasama namin ang mga sulo sa paligid, dahilan para lumiwanag doon. Dito na namin nakita ang kabuuan ng mga kakilakilabot na mga nilalang. May ilan nang sumabit sa mga itinayo naming mga barikada, ngunit sandali lamang silang napatigil noon dahil mabilis na gumagaling ang mga sugat nila. Naglabasan na ang mga kasama namin mula sa kani-kanilang mga bahay. Gamit ang mga tabak na pinahiran ng dinurog na bawang at asin, nilabanan nila ang mga papalapit na halimaw.
Nagawa nilang pigilan ng ilan, ngunit may iilan talagang napakalakas at nakalagpas pa rin sa kanila. Dito na naglabasan ng mga may hawak na rifle at pistola. Nagpaulan sila ng mga bala. Wala silang sinayang ni isang bala. Lahat ay ipinatama nila sa mga aswang. Ang mga tinamaan sa ulo ay kaagad na namatay. Ngunit habang ginagawa nila iyon ay 5 manananggal ang umatake naman sa amin. Nasira na ang porma ng mga namamaril at ang ilan sa kanila ay nadagit at naihagis sa malayo. Umalingaw-ngaw ang hiyaw nila sa paligid. Dito na ako pumasok. Sinalubong ko ang mga nakaligtas sa mga baril. Gamit ang punyal na ibinigay ni tatay, nakapatay kaagad ako ng isa. Si Jose ay nagsimula na ring lumaban sa tapat ng pintuan ng bahay. Maging ang pinuno ay nagsimula na ring mamaril mula sa bintana ng bahay. Naghalo na ang sigawan ng mga tao at pag-ungol ng mga halimaw. Marami-rami na kaming napatay subalit tila hindi sila nauubos. Hanggang sa nakarinig ako ng hiyawan at nakita ko ang 2 sa mga kasama namin na nadagit ng mga manananggal. Kitang-kita ko kung paanong ibinagsak sila ng mga ito sa bakod na gawa sa pinatulis na kawayan at wala akong nagawa kung hindi ang mapapikit na lamang ng matuhog sila. Sumigaw ako sa galit. Dinampot ko ang isa sa mga pistola at pinagbabaril ko ang mga lumilipad na halimaw. Sapul ko ang isa at bumagsak ito kaagad, ngunit may isang lumusob sa akin. Napakabilis noon, ngunit bago niya ako maabot ay nakailag ako. Nahawakan ko ang pakpak nito. Buong lakas ko itong hinila at tinarak ko doon ng 5 beses ang tansong punyal. Naghihiyaw ang aswang na yon sa sakit bago matunaw sa harapan ko. Handa na akong tumulong sa mga nasa harapan nang marinig kong may tumawag sa pangalan ko. Sa paglingon ko ay si Berto iyon. Nakilala ko siya dahil sa aurang lumalabas sa kanya. Puno ng puting balahibo ang kanyang katawan. Tila tumangkad siya. Nagtatalasan rin ang mga kuko sa kanyang mga kamay at paa. Sandali akong napanganga nang makita siya. Itinaas niya ang ulo ng aswang na natalo niya, sabay sumisigaw siya na wala doon ang gabunan. Sinuyod na raw niya ang pinanggalingan ng mga aswang ngunit wala doon ang pinuno ng mga ito. Tumakbo ako palapit sa kanya. Ibinato niya sa harap ko ang pugot na ulo ng aswang at sinabing, "Napakanta ko ang halimaw na yan. Nalaman daw ng pinuno nila na nasa malinta ang medalyon. Tibor, nasa panganib ang babaeng pinagkatiwalaan ninyo sa medalyon." Nang marinig ko yun ay biglang lumalim ang aking paghinga. Naisip ko ang maaaring mangyari kay Juana. Tumakbo ako pabalik ng bahay at sinabi kay Jose at Karome ang mga sinabi ni Berto. Napasigaw siya sa pagkadismaya at agad-agad nila akong inutusang puntahan si Juana. Isasama ko sana si Roman noon nang tumalon sa harapan namin si Berto. Muntik pa siyang barlin ni Karome. Mabuti na lamang at naawat ko ito. Siya na lang daw ang sasama sa akin. Kaya raw niyang tumakbo ng mabilis sa kakahuyan. Madali lang para sa kanya at kay Sal na dalhin ako doon, lalo na kabilugan ng buwan. Hindi naman na ako nagatubili. Pumayag na ako. Umungal siya at maya-maya ay dumating ang alaga niyang Sigbin. At nanlaki ang mga mata naming lahat nang makitang lumaki yun na nasa kasing laki ng kabayo. Isinakay ako doon ni Berto. Walang sabi-sabing tumakbo kami. Narinig ko pa si Karome na nagsabing magpapasunod ng iba pang mga bantay sa amin. Hindi ko maipaliwanag pero para kaming tumatagos sa mga puno sa bilis. Ngunit kahit napakabilis namin ay napakakomportable ko sa likuran ng Sigbin. Ang totoo ng mga oras na yon, pakiramdam ko ay nananaginip ako. Papalapit na kami sa malinta nang makarinig ako ng mga sigawan at eksakto pagtigil namin ay tumambad sa harapan ko ang nasusunog na baryo at nagkalat na mga bangkay ng tao. Kabilang sa mga iyon ang 3 sa mga bantay na iniwan namin doon at ang iba ay mga taga doon na. Inilibot ko ang aking paningin. Sinigaw ko ang pangalan ni Juana at pagtingin ko sa bandang gitna ng baryo ay nakita ko siya. Nakahandusay sa lupa, duguan at hindi na gumagalaw. Sa tabi niya ay nakatayo ang isang malaki at kulay itim na nilalang na mayroong mahabang buhok. Kumikinang ang itim na balahibo nito sa sinag ng buwan at ilaw ng mga sulo. Kumikislap ang matatalas nitong mga pangil at sa kamay nito ay nakasabit ang medalyon. Yun ang gabunan, ang pinuno ng mga aswang. Ngumisito sa akin at nagsabing,
Sinabi ko na sa inyo. Sinabi ko na sa iyo na makukuha ko ang medalyon kahit ano ang gawin ninyo. Ngayon, tapusin na natin ang paghihirap ninyong lahat. Aktong isusuot na ng gabunan ng medalyon nang biglang lumusob si Berto rito. Isang mabilis at malakas na suntok sa sentido ang pinakawalan nito. Mas malaki sa kanya ang gabunan kaya kinailangan pa niyang tumalon. Dumagundong ang suntok na yon, subalit hindi man lang natinag ang gabunan. Susundan na ni Berto ng isa pang suntok ang atake nang tumakbo ako kay Juana. Binuhat ko siya at inilayo doon. Ngunit pagbaling ko ay nakita kong gumugulong na si Berto at bumalik na sa anyo niyang tao. Duguan ang kanyang ulo at mabilis ang paghinga. Humalakhak ng malakas ang gabunan. Isusuot na niya ang medalyon at hindi ko yun mapapayagang mangyari. Nakadampot ako ng bawang. Ibinato ko yun pagkatapos ay tumakbo ako palusob rito. Tinamaan ko siya eksakto sa mata. Hindi siya masyadong naapektuhan noon ngunit sapat na yon para makuha ko ang atensyon niya. Didampot ko ang putol na pinatulis na kawayan. Itatarak ko na sana yun sa kanya nang mahawakan niya ang aking braso. Pinisil niya iyon at pagkatapos ay inihagis niya ako papalayo. Muli niyang tinangkang isuot ang medalyon nang bigla siyang natigilan. At natigilan rin ako nang makita si Juana sa likuran ng halimaw. May hawak ito na tabak at nasaksak niya ang tabak na iyon sa likuran ng demonyo. Nabitiwan ang gabunan ng medalyon at umungol ito ng malakas. Pumarap ito kay Juana at dinampot nito ang dalaga na parang isang laruan. Nagsisigaw si Juana sa sakit at parang piniga ang puso ko nang marinig ko yun. Pinilit kong tumayo. Palusob na ako nang maglabasa ng mga natitira pang residente ng baryong yun. Nilusob nila ang gabunan at dahil doon ay nabitawan ng halimaw si Juana. Dali-dali akong tumakbo kahit na nanginginig ang aking mga kalamnan. Pinasan ko si Juana at mabilis kong dinampot ang medalyon. Inilapag ko siya sa gilid ng isang bahay. Lumapit ang sigbin na si Sal at parang sinabi sa aking babantayan niya si Juana. Tumango ako sa halimaw na yon at pagkatapos habang hawak ang medalyon ay humarap ako sa gabunan. Sumigaw ako. Tinawag ko ito at nang mapatingin ito sa akin ay isinuot ko ang medalyon. Pinatalsik naman ito ang mga tao umaatake sa kanya at padabog itong naglakad papalapit sa akin. Paglapat ng medalyon sa dibdib ko ay parang nabalot ng apoy ang aking katawan sa sobrang init. Napaluhod ako. Pakiramdam ko ay sasabog ang katawan ko. Napahiyaw ako sa sakit. Ninais kong hubarin ang medalyon ngunit tila dumikit na iyon sa akin. Narinig kong humalakhak ang gabunan. Sinabi nito na masyado akong mahina para sa medalyon. Papalapit na ito sa akin pero hindi ko patanggap na mamamatay ako ng mga oras na yun. Nakiusap ako sa medalyon na pahiramin ako ng kapangyarihan kahit sa pagkakataong iyon lang. Sinabi kong nais ko lang maibalik ang kapayapaan sa buong panay. Unti-unting gumaan ang aking pakiramdam matapos yun. Parang may kung anong tumulong sa akin na makatayo. Nawala ang lahat ng pananakit sa aking katawan, maging ang maliliit na galos ay nawala. Napatigil ang gabunan at unti-unti itong napaatras. Hindi ito maaari. Hindi isang pipitsuging albularyo lang ang tatalo sa akin. Kalokohan ito. Hindi ito maaari. Imposible ang mahinang kagaya mo ay pipiliin ng medalyon. Yun ang naging malakas na sigaw ng gabunan. Pagkatapos ay lumusob ito sa akin. Iwinasiwas nito sa harapan ko ang matatalas itong mga kuko. Ngunit sa paningin ko ay napakabagal ng mga iyon. Nagawa kong mailagan lahat ng atake nito. Binunot ko ang aking punyal. Nagawa ko siyang saksakin sa braso. Bumaon doon ang punyal at umusok yun. Pagkatapos ay nahulog ang buo niyang braso sa lupa. Umatungal ng malakas ang gabunan. Sumigaw siya. Hindi ko alam kung nagtawag siya ng mga kasama. Sumbalit, walang dumating. Paika-ika siyang tumayo. Tumalon siya na mataas. Buong akala ko ay aatake siya ngunit patakbo na pala siya upang tumakas. Kaagad ko siyang hinabol. Tumalon ako. Nahamblot ko ang kanyang buhok. Buong lakas ko siyang hinila pababa. Nagulat pa ako nang bigla ko siyang maibalibag ng ubod ng lakas sa lupa. Napasigaw siya sa sakit pero hindi na ako naawa.
Itinarak ko ang punyal sa kanyang dibdib. 3 beses ko iyong ginawa hanggang sa tumigil na siya sa paggalaw. Napaupo ako. Unti-unti akong nanghina. Tila nawala ang kakaibang lakas na kanina lang ay nagpatayo sa akin. Sumakit ang aking buong katawan at napahiga ako sa lupa. Napatingin ako sa gabunan sa tabi ko. Buong akala ko ay matutunaw itong kagaya ng iba. Ngunit bumalik lamang ito sa pagiging tao. Nagulat pa ako nang malamang isa pala iyong babae. Pinilit kong bumangon. Umupo ako sa tabi ng nilalang na yon. Nakatingin sa diretso sa mga mata ko. Pagkatapos ay bigla siyang ngumiti. Dahan-dahang pumikit ang kanyang mga mata at kasabay noon ay ang paglabas ng isang itim na bato mula sa kanyang bibig. Matapos yun ay umusok siya at unti-unti na ring naging itim na likido. Kinuha ko ang itim na bato. Tatayo na ako para lapitan si Juana nang biglang umikot ang paningin ko. Nagsimula akong magsuka. Namilipit ako at nagsisigaw sa sakit hanggang sa unti-unti na akong nanghina. Hindi nagtagal ay dumilim na ang paligid at nawalan ako ng malay. Pagkagising ko ay nasa bahay na ako ni Karomi. Puno ng mga prutas ang paligid ko at sa tabi ko ay naroon si Juana na kumakain ng saging. Puno ng benda at mga dahon ang katawan niya, ngunit kahit ganoon ay may ngiti sa kanyang mga labi. Nanlaki ang mga mata niya nang makitang nakaupo na ako. Dali-dali niya akong nilapitan at tinanong kung may masakit sa akin. Ngumiti naman ako sa kanya at sinabing ayos lang ako. Nang umaga ring yun ay pinuntahan ako ni Karomi. Namumugto ang mga mata niya at bagsak ang kanyang balikat pagpasok sa aking silid. Binati niya ako dahil nagawa na naming patayin ang gabunan. Subalit halos kalahati ng mga tao sa baryo ang hindi pinalad na makaligtas. At isa na doon, si Jose. Parang kinurot ang puso ko nang marinig yun. Tumingin ako kay Juana at tumango lang siya para sabihin totoo ang sinasabi ni Karomi. Pagkatapos noon ay kinuha niya sa bulsa ang medalyon at iniabot iyon sa akin. Ako raw ang nakatalo sa gabunan kaya nararapat lamang na mapasa akin ang medalyong iyon. Ako na raw ang bahala kung ano ang nais kong gawin doon. Kinuha ko yun, subalit noong tanghali ay itinapon ko iyon sa lumalagablab na apoy sa lutuan. Hindi ako umalis doon hanggang sa matunaw ang medalyon. Totoong makapangyarihan yon at kapaki-pakinabang, ngunit alam kong magiging ugat din iyon ng kasamaan. Habang nakatitig doon ay nagulat ako nang ibato naman ni Juana ang itim na bato sa apoy. Hindi siya nagsalita pero sigurado akong pareho ang nasa isip namin ng mga oras na iyon. Noong araw ding yun ay nailibing ang aming mga kasamang nasawi. Isa yung malungkot na hapon para sa amin. Ngunit hudyat na rin ang isang bagong umaga para sa buong Panay. Bilang parte ng kasunduan ay pinasamahan ako ni Karomi sa bundok Madyaas kung saan nagkuta ang mga aswang. May balita raw kasi siyang may mga binihag doon at maaaring nagawi doon ng aking ina. Ngunit malinaw niyang sinabi na hanggang doon na lamang ang magagawa niya para sa kahilingan ko. Ayos naman na sa akin yun, pero umasa ako na kahit paano, may makikita ako na may koneksyon sa nanay ko doon. Nang makarating kami doon ay naabutan namin ang ilang mga taong sugatan. Mga nasa 10 ang bilang nila at nagulat ako nang makita si Berto doon. Lahat daw ng mga iyon ay mga aswang. Ngunit dahil wala na ang gabunan, wala na ring lakas ang mga ito na lumaban. Iminungkahi ni Miguel na patayin na namin ang lahat ng naroon
ngunit tumutol ako. Kita ko ang paghihirap sa mga mata ng mga taong yun. Mga taong pinilit lamang na maging mga aswang. Lumuhod ang mga iyon sa akin at nagpasalamat. Nangako sila na lalayo at hindi na manggugulo sa mga tao. Nangako rin si Berto na tuturuan niya ang mga iyon na mamuhay nang hindi kumakain ng karne ng tao. Hinalugog ko ang lugar, ngunit wala akong nakitang kahit ano na may kinalaman kay nanay. At sa pagkadismaya ay umupo na lamang ako sa gilid ng isang puno. Kinuha ko sa aking bulsa ang isang librito at hinugot doon ang nag-iisang larawan ng aking ina. Humingi ako ng tawad dahil hindi ko man lang makita maski ang libingan niya. Papatulo na sana ang luha ko noon nang maramdaman ko si Berto sa aking likuran. Kinuha niya ang larawan sa akin at tinitigan ito, sabay sabing, "Kilala ko ang babaeng ito. Minsan ko na siyang nakita sa Baryo Malinta. Sa pagkakaalam ko ay Teodor ang pangalan niya, hindi ba? Nagturo siya doon ng ilang pamamaraan ng panggagamot, ngunit sa pagkakaalam ko ay namatay siya nang dahil sa isang nakakahawang sakit. Pasensya ka na pero hindi ko rin alam kung saan siya inilibing." Lumaki ang aking mga mata nang banggitin niya ang pangalan ng aking nanay. Tinanong ko siya kung sigurado ba siya at isang malaking oo ang naging sagot niya. Naging mahusay raw na lider sa Malinta ang aking ina hanggang sa huli nitong hininga. Nang marinig ko yun, napangiti ako. Ibinalik ko sa librito ang larawan at nagpasya na akong bumaba na ng bundok. Nagpasalamat ako kay Berto. Sinabi kong uuwi na ako ng Capiz. Ngumiti naman siya at sinabing dadalawin niya ako doon. Pagbalik ko ng baryo, ibinigay na sa akin ni Ka Romy ang perang ipinangako niya sa akin. Nagpaalam na rin akong aalis at pinayagan naman na niya ako. Noong gabing yon, nagkaroon kami ng salo-salo sa huling pagkakataon. At kinabukasan ay naglakbay na ako pabalik sa aming lugar sa Capiz. Ngunit laking gulat ko nang sumunod pala sa akin si Juana. Sasamahan daw niya ako sa Capiz kung ayos lang sa akin. Yun na raw ang sagot niya sa tanong ko bago siya pumunta sa Malinta, dala ang medalyon. Siyempre, hindi ako tumanggi. Hindi nang tagal ay sinamahan ko naman siya sa kanila. Ngunit nakalulungkot na namatay na ang kapatid niya. At nangyari yun habang nakikipagbuno kami sa mga aswang. Hanggang sa lumipas ang panahon at tuluyan na nga kaming naging mag-asawa. Hinding-hindi ko malilimutan ang karanasang ito. Sana sa makakabasa nito, lagi ninyong isipin na hindi lamang tayo mga nilalang na lumalakad dito sa ating daigdig. Marami pang mga nilalang ang hindi natin nakikita. Mga kababalaghang hindi natin maipaliliwanag kahit ano ang gawin natin. Hindi ko alam kung saan aabot ang kwentong ito, pero sana huwag nating malimutan na totoo ang mga aswang. At hindi sila mga kwentong bayan lang. Kaya pa rin nilang maghasik ng lagim anumang oras, anumang panahon. Tibor. Kumusta, Sir Jupiter? Ako po si Sara, isang Bicolana. Sa ngayon po ay may-ari na ako ng isang karinderya rito sa probinsya namin. Pero dati po ay dumaan din kami sa butas ng karayom ng pamilya ko. Naghirap din po kami sa pananalapi. At itong ikikwento ko ay nangyari noong bandang simula ng mga pagsubok na yon sa buhay namin. Iikot po ang salaysay ko sa kasambahay naming si Vicky. Kasambahay naming noong una, mabait naman at maayos magtrabaho. Subalit sa isang iglap,
bigla siyang nagbago at naging tila baboy. Bago ko pa man tuluyang simulan itong kwento, ilalarawan ko muna ng kaunti ang buhay namin noon. Dekada 90 po ito nangyari. May negosyo po kaming ihawan sa may kanto malapit sa aming bahay. Alam niyo na po, yung nagbebenta ng mga barbecue, hotdog at isaw. Hands-on naming pinapatakbo ng asawa kong si Rolly ang negosyo. At yun rin ang dahilan kung bakit kumuha kami ng kasambahay na makakatulong sa mga gawaing bahay. Ang kasambahay na si Vicky rin ang nag-aalaga sa anak namin ni Rolly na si JP. 5 anyos pa lang ang panganay namin noon at wala pa ang kanyang mga naging bunso. Sir Jupiter, naging maayos po ang buhay namin noon. Medyo malakas po kasi bumenta ang mga tinda namin. Tapos meron din kaming maayos na supplier, si Mang Temyong. Si Mang Temyong ay kapitbahay lang po namin. Ang totoo, katabing bahay lang po. Siguro mga 10 metro lang ang pagitan. Magkatapat nga ang mga bintana ng mga sala namin eh. Naging supplier namin siya dahil may-ari si Manong Temyong ng mga babuyan. May isang maliit na kulungan ng mga baboy na nasa likod ng kanyang bahay, pero may mas malalaki pa siyang mga farm na nasa ibang lokasyon. Meron din siyang katayan sa palengke at doon siya kumukuha ng karneng ibinebenta sa amin. Nagsimula po ang lahat nang minsang magpaalam si Vicky na uuwi muna sa kanilang probinsya. Graduation daw kasi ng kapatid niya sa elementarya at gusto niyang dumalo. Babalik naman daw siya agad makalipas ang 2 linggo. Pumayag naman po kami kasi napakabait naman pong tao ni Vicky. Hindi siya yung tipong sumisira sa pangako. Reward na rin namin sa kanya yun kasi napakaayos at napakasipag niyang magtrabaho sa bahay. Sa katunayan niya po ay napakalinis palagi ng bahay namin dahil sa kanya. Naging mas malusog at mas masigla rin si JP. Isa pa, 2 linggo lang naman at sa may Quezon Province lang ang punta niya. Subalit tila po ba nag-iba ang ihip ng hangin makalipas ang 2 linggo, Sir Jupiter? Hindi po kasi dumating si Vicky sa itinakdang araw. Ang sabi niya noon darating siya Lunes ng hapon, pero walang Vicky na lumitaw. Wala pang cellphone o internet noon kaya hindi namin siya basta makontak. Pagpapakalma sa akin ni Rolly, palipasin lang daw muna namin ang 1 linggo. Baka naman daw kasi may problema lang sa kanila. Kapag wala pa rin talaga, saka na kami maghahanap ng ibang kasambahay. Huminahon po ako noon at sinubukan kong ang unawain ang sitwasyon. Baka nga naman kasi may emergency lang kina Vicky, dahilan para hindi siya makabiyahe. Ang sama ko naman kung magagalit ako agad, diba? Kaya minabuti kong maghintay na nga lang, gaya ng sabi ni Rolly. Ang kaso, kami naman po ang nagkaproblema, Sir Jupiter. Nilagnat po ng mataas si JP, kaya dali-dali namin siyang isinugod sa ospital. Nanlumo kaming mag-asawa ng malamang dengue pala
ang sakit ng anak namin. Mabuti na lang daw at nadala namin siya agad sa ospital kaya mataas pa ang posibilidad na mapagaling siya. Yun nga lang ay hindi kami mapakali ni Rolly kasi hindi naman kami mayaman talaga. Nagamit namin ang ipon at nabawasan din ang puhunan sa negosyo kaya kinailangan na ng asawa ko na maghanap ng mahihiraman ng pera at pati na rin mga donors ng dugo at platelets. Medyo nahirapan na ako sa ospital noon lalo't wala akong kasamang nagbabantay kay JP. Sa kabutihang palad dumating na si Vicky noong ika-4 na araw ng anak ko sa ospital. Mga 9:00 ng gabi noon, si Rolly muna ang nagbabantay kay JP kasi umuwi muna ako para magluto ng paboritong pansit ng anak ko at iuwi ang mga lambahin namin. Maglilinis na rin ako kasi uuwi na ang anak ko sa susunod na araw. Pagkarating ko pa lang sa labas ng bahay, nagtaka na ako nang mapansing patay lahat ng ilaw sa loob. Ugali kasi naming iwang bukas ang mga ilaw kapag umaalis para hindi halatang walang tao sa bahay. Iwas magnanakaw kumbaga. Kaya kinutuban agad akong may mali talaga sa bahay noong oras na yun. Maingat at dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Umakbang ng isa papasok para abutin ang switch. Pero natigilan nang biglang manayo ang balahibo ko sa di malamang dahilan. Di naman ako matatakuting tao, Sir Jupiter. Subalit pakiramdam ko ay hindi lang basta madilim ang loob ng bahay, kundi may kung anong nakakakilabot talaga. Yung bang pakiramdam na kakaiba ang lamig at bigat ng hangin. Tumindi ang kabog ng dibdib ko nang maisip kong baka may masamang loob na nagtatago. Taranta kong binuksan ang switch tsaka nagpalinga-linga sa sala. Walang tao pero may nakamalandrang pulang jacket sa ibabaw ng lamiseta. Hindi ko kilala ang jacket na yun. Di sa amin yun. Kinuha ko ito para tingnan maigi at napansing madungis pala ito. Inisip ko pa naman sanang kay Vicky yun pero binawi ko rin ang hinala kasi malinis sa katawan ng kasambahay namin. Kung may maduming damit man siya, sigurado namang maayos niyong ilalagay sa labahin. Nilapag ko ulit ang jacket sa lamiseta at nakiramdam pa ako sa bahay. Maingat kong sinuri ang iba't ibang sulok habang isa-isang binuksan ang mga ilaw. Pinuntahan ko ang kusina, banyo at likod bahay. Pero wala talagang kahit sino roon. Pati ang kwarto naming mag-anak sa 2nd floor ay tahimik din. Subalit nang mapadaan ako sa tapat ng silid ni Vicky, napahinto ako nang may maulinigan akong mahinang nagsasalita. Pinagpapawisan na ako ng malamig dahil sa kaba, pero nilakasan ko pa rin ang loob at ipiniid ang tenga sa pinto. Doon, may narinig akong parang nagdarasal. Vicky? Vicky, ikaw ba yan? Kabado akong kumatok at tinawag ang kasambahay namin. Huminto ang naririnig ko. Nang bahagya na itong bumukas, sumilip si Vicky nang hindi binubuksan ng malaki ang silid. Ate, kayo po pala. Halos pabulong na sabi ng kasambahay namin.
Sandali ko lang siyang tahimik na tinignan. Agad ko kasing napansing may kakaiba sa kanya. Namumutla ito, napakagulo ng gabalikat na buhok at mukhang wala sa sarili. Nakahinga ako ng maluwag kasi naroroon na nga ang kasambahay namin. Yun nga lang ay pinuna ko rin agad ang napakadungis niyang itsura. Tinanong ko rin siya kung bakit ba ang tagal niyang bumalik. Sagot lang niya sa akin, nilagnat daw siya noong araw na dapat ay babiyahe na siya pabalik. Kaya di muna siya tumuloy para magpahinga. Inausap ko pa po siya at sinigurong maayos na ang kanyang kalagayan. Sinabi ko na rin na na-ospital si JP kaya walang tao sa bahay. Tapos sinabihan kong siya na lang ang maglinis pagkagising kasi nga bukas na ang labas ng anak ko. Pagkatapos naming mag-usap, sinarado na ulit ni Vicky ang pinto ng kwarto niya. Ako naman ay nagsimula ng maghanda para magluto. Nakahinga na ako ng maluwag. Kako sa wakas, nakabalik na rin ang kasambahay namin. Hindi na nga ako naglinis ng bahay para makapagpahinga rin ng konti bago bumalik sa ospital. Ang kaso, hindi po talaga nawala ang pananayo ng balahibo ko sa loob ng bahay, Sir Jupiter. Natapos ko na lang ang lahat ng gagawin, kabado pa rin talaga ako. Pakiramdam ko, may mali talaga sa kasambahay namin. Mga bandang 2:00 ng madaling araw ay bumalik na akong ospital. Sinabihan ko si Rolly na nakabalik na nga si Vicky. Ikinatuwa naman niya ito dahil mukhang matutuloy daw ang binabalak niya. Nagtaas ako ng kilay tsaka ng tanong kung ano ibig niyang sabihin. Paliwanag niya na isip daw niyang magtrabaho muna sa Maynila. Inalok raw po kasi siya ng kanyang paring Bobby kanina nang mangutang siya roon. Naisip niyang malaking tulong na rin yun para makabayad kami agad sa mga nahiraman namin. Dagdag pa niya, ilang buwan lang naman daw kapag nakaipon na ulit, babalik na kami sa pagninegosyo rito sa amin. Nalungkot man, pumayag na lang din ako. Magandang pagkakataon na rin kasi yun para makabawi kami ng hindi masyadong nababaon sa utang. Sabi niya sa makalawa na raw sila aalis ng kanyang kaibigan. Kinabukasan, mga pasado 10:00 ng umaga, nakalabas na kami ng ospital. Dumaan lang kami ng ulam sa karinderya tapos dumiretso na sa bahay. Subalit, pagkahawak ko pa lang ng siradora ng pinto, natigilan ako nang maramdaman ko ulit ang kakaibang kilabot. Tinanong ako ni Rolly kung anong problema. Umiling naman ako tapos tumuloy na sa loob. Pagkapasok ay napakunot agad ang noo ko. Naroroon pa rin ang maduming pulang jacket sa lamiseta at hindi pa nawawalisan ang sahig. Maski ang mga ilaw nga sa sala at kusina ay nakasindi pa rin gayong 11:00 na ng umaga noon. Tag-init ang bumbunan ko, agad kong tinawag si Vicky. Walang sumasagot. Tinawag na rin siya ng asawa ko habang si JP naman ay dali-daling pumasok sa kwarto namin. Nang di pa rin sumasagot ang kasambahay, tinatok ko na ito sa kwarto niya. Nainis akong lalo nang hindi ako pinagbuksan kahit ilang minuto na akong kumakatok.
Sinabihan naman ako ni Rolly na baka nasobrahan lang sa tulog si Vicky kasi nga masama ang pakiramdam. Pero naghalo na talaga ang inis at kakaibang kaba sa kalooban ko noon. Kinuha ko na ang susi ng mga kwarto sa bahay nang bigla namang pumihit ang siradora. Bumukas ng konti ang pinto at sumilip ulit si Vicky. Ate, pasensya na po. Nasobrahan kasi ako sa tulog. Pero eto na po. Lalabas na ako pagkatapos magbihis. Tinanong ko siya kung ba't hindi man lang siya sumasagot ng tinatawag namin. Pero natigilan ako nang isarang bigla ni Vicky ang pinto kahit nagsasalita pa ako. Napakamot din ng batok ang asawa ko sa inasal ng kasambahay pero dahil gutom na kami, hinayaan na lang muna namin at naghanda na ako ng tanghalian. Si Rolly naman ay tinawag na si JP sa kwarto para makakain na. Nasa kalagitnaan kami ng pagkain nang lumabas si Vicky sa kanyang kwarto. Tuloy-tuloy lang sa pagkain si Rolly pero agad akong napatingin sa kasambahay. Napansin ko kasing may nagbago sa itsura nito. Namumutla nga ang balat at napakagulo ng buhok. Nangingitim din sa dumi ang dulo ng mga kuko na pinangkakamot sa braso. Niyaya ko siyang kumain. Lumingon naman ito sa mesa pero tumanggi. Maglilinis daw muna siya ng sala habang wala pa siyang ganang kumain. Nabigla naman ako nang mabilaukan si JP. Kako, bakit ba kasi minamadali niya yung pagkain? Sinabihan ko siyang maghinay-hinay tsaka binigyan ng tubig. Dali-daling ininom ng anak ko ang tubig tapos agad itong tumayo at tumakbo. Nang nasa may paanan na siya ng hagdan, nilingon niya si Vicky. Sandali kong napansing parang takot ang itsura ng bata bago siya tumalikod at nagpatuloy sa pagtakbo papunta sa kwarto namin. Nakakapagtaka. Kasi malapit naman sina JP at ang kanyang ate Vicky sa isa't isa. Nang matapos na kami ni Rolly sa pagkain at pagligpit ng hapagkainan, tinawag namin si Vicky para kausapin. Sabi ko tsaka na niya ipagpatuloy ang paglilinis kasi mahalaga ang sasabihin namin. Simula ni Rolly. Ano kasi Vicky, nagipit kasi kami ng ma-hospital nga itong si JP. Ngayon, kailangan ko munang kumayod para makaipon at makabawi ulit. Vicky, tatapatin ka na namin. Hindi ka na namin kayang sahuran. Siguro, mas makabubuti para sa'yo na maghanap muna ng bagong mapapasukan. O kung mas gusto mong umuwi, ayos lang din, bibigyan ka naman namin ng pamasahe. Sagot naman ni Vicky, ayos lang daw at huwag kaming mag-alala. Mananatili lang daw muna siya sa bahay. Ayos lang kahit di muna namin siya masahuran sa loob ng mga 2 o 3 buwan. Naiintindihan naman daw niya kami. Natuwa naman kami ni Rolly. Kahit papaano pala kasi ay may makakasama pa rin kami ni JP sa bahay habang wala ang asawa ko. Napagkasunduan nga rin namin na ituloy na lang ang munti naming negosyo. Doon na lang muna ako pupwesto sa harap mismo ng bahay para hindi gaanong mahirap sa amin ni Vicky. Opo, lilit ang kikitain kasi nasa may looban ang bahay namin. Pero mas mabuti na yon kesa naman wala talaga kaming kitain at umasa na lang
sa padala ni Rolly. Matapos mag-usap ay tumayo na agad si Vicky para maghugas ng pinggan. Napasinghot ako nang may maamoy akong malansa sa kung saan. Napalingon sa akin ang kasambahay at napangisi. Pagkatapos ay napansin ko na lang na nawala na ang malansang amoy. Inisip ko na lang na baka guni-guni ko lang yun. Tapos pumunta na ako sa kwarto para magpahinga. Pasado 3:00 ng hapon nang magising ako. Tulog na tulog pa sina Rolly at JP sa tabi ko. Hinayaan ko na lang muna silang magpahinga. Tapos lumabas na ako ng kwarto at bumaba sa sala. Napasimangot na naman ako nang makita kong napakagulo ng sala namin. Hindi nawalisan ng maayos at maraming nagkalat na kung ano-ano. Kahit ang pulang jacket, nakasalampak na lang sa sahig. Si Vicky? Ayun, at tulog na tulog sa may sofa. At tumutulo pa talaga ang laway sa kinahihigaan. May nakita pa akong mga balat ng iilang saging sa sahig. Vicky, ano ba't napakadumi rito? Vicky! Hindi nagising ang kasambahay ng tinawag ko. Kaya lumapit ako at tinapik siya sa braso. Subalit mabilis ko ring kinabig ang palad ko nang maramdamang magaspang ang kanyang balat. Napansin ko ring tila nagmamantika ito. Sinalat ulit ang kanyang braso at nakumpirmang tama nga ang naramdaman kong magaspang at nagmamantika. Pero nakakapagtaka kasi normal naman kung titignan ang balat ni Vicky. Wala rin akong nakikitang kung ano sa daliri na pinangsalat ko sa kanya. Sinubukan kong amuyin ang daliring yun at agad ko ring inilayo ng maamoy na napakalansa nito. Aakalain mo talagang sinausaw ko sa dugo ang daliri ko eh. Pero yun nga, wala namang mali sa balat ni Vicky kung titingnan. Napadako naman ang tingin ko sa pulang jacket. Pinulot ko yun at inamoy. Ganon din po, Sir Jupiter. Amoy malansa talaga ito. May napansin din akong nanigas na kung anong mansa sa may laylayan, bagamat hindi ko matukoy kung ano eksakto dahil sa kulay ng tela. Ilang sandali pa nagising na rin si Vicky. Nagulat siya nang makita ako at mabilis na tumayo. Doon ko na siya tinanong ulit kung bakit napakagulo ng sala. Di niya sinagot ang tanong ko, bagkus mabilisan niyang pinulot ang mga kalat. Taranta rin niyang kinuha ang pulang jacket sa akin, saka lumakad papunta sa likod bahay. Noong hapon at gabing yun ay talagang inoobserbahan ko ang kasambahay. Kapansin-pansin talagang malaki ang pinagbago ni Vicky. Magaspang na itong kumilos at madalas pang mali-mali. Tinulungan ko na nga lang magluto kasi para bang nakalimutan na nito ang nakasanayan naming mga recipe. Hindi nga niya nilagyan ng asin ng nilagang baboy eh. Bukod pa, napakadungis na rin nito. Hindi ko sigurado kung bakit pero parang naging baboy na ang kasambahay namin. Hindi nililinis ang mga natatapon o nahuhulog ng mga sangkap kung hindi ko sasabihan.
Halimbawa na lang ay nang mahulog sa sahig ang gulay. Walang hugas niya itong nilagay sa kaldero. Yung hilaw na karne naman ay iniwaan pa niya ng napakaliit. Tapos, isinubo. Hindi ko na lang sinita si Vicky noon kasi aalis na si Rolly kinabukasan. Ayoko namang masira ang huling gabi niya sa bahay. Yun nga lang po, Sir Jupiter, mga bandang hating gabi, nagising ako ng mauhaw. Nagtuloy-tuloy ako sa kusina at agad uminom ng tubig. Babalik na sana ako sa taas nang maulinigan kong may mga yabag sa likod bahay. Napahawak ako sa dibdib kasi naisip kong baka may masamang loob na nagbabalak pumasok. Gigisingin ko na sana si Rolly, pero naisip ko ang kailangan niyang magpahinga, kaya ako na mismo ang kumuha ng itak. Lumapit ako sa pinto at bumuntong hininga. Dinig na dinig ko kasing malapit na sa back door ang mga kaluskos. Tumunog pa nga ang isang timba na naroroon sa likod bahay, siguro nasagi ng taong yon. Lumunok ako ng laway. Dahan-dahang pinihit ang siradora at maingat na binuksan ang pinto. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko kasi sumalubong sa akin ang malalaking dilaw na mga mata. Madilim ang likod bahay kaya hindi ko maaninag ng maayos ang nagmamay-ari ng mga matang yon, pero mukhang mga mata yon ng isang hayop na galing sa malapit na gubat. Saglit ko lang nakatitigan ang mga matang yun, ngunit talagang nanginig ako hanggang buto at kaluluwa. Naisara ko ng malakas ang pinto. Narinig kong tumakbo ang hayop na yun sa mandang gilid ng bahay namin. Tapos doon na naman kumaluskos sa may dingding. Isip ko noon, hindi naman siguro yun makakapasok dito, kaya sinarado ko na lang ng maigi ang mga pinto at bintana. Pagkatapos taranta na akong bumalik sa kwarto namin at humiga. Hindi nga lang ako nakatulog agad kasi narinig ko pa rin ang mga kaluskos na gawa ng hayop na yun. Naidlip lang ako ng tuluyan ng tumahimik. Siguro mga bandang 2:00 ng madaling araw. Kinabukasan nga ay maagang bumiyahe ang asawa ko pa Maynila. Hindi ko na lang sinabi sa kanya ang tungkol sa hayop gubat dahil ayoko siyang mag-alala. Isa pa, inisip ko rin hindi naman nababalik yun sa bahay namin. Malamang ay naligaw lang talaga sa may kabahayan. Nang makaalis si Rolly, tinawag ko naman si Vicky para tulungan akong maglaba. Ang totoo, balak ko sanang mamalengke noong umagang yon, pero mas pinili kong obserbahan pa ang kasambahay. Una naming nilabhan ang mga damit ko, ni JP at mga naiwang labahan ni Rolly. Wala namang ganoong problema kahit pansin ko pa ring malamya at mali-mali ang kanyang kilos. Noong binabanlawan ko na ang mga damit namin, sisimulan na sana niyang labhan ang mga damit niya. Pero bigla na lang niya akong tinanong kung hindi ba raw ako aalis. Sinabi niya, siya na lang daw ang magsasampay ng lahat ng mga iyon. Kinutuban ako na pinapaalis lang niya ako. Kaya nagkunwari akong pumapayag sa sinabi niya. Pumasok ako sa loob at nagbihis.
Ang anak ko naman ay lumapit din sa akin at nagpupumilit na sumama. Ayaw raw niyang maiwan sa bahay kasama ang kasambahay. Tinanong ko si JP kung bakit ayaw niyang maiwan sa bahay kasama ang kanyang ate Vicky. Sir Jupiter, nanlamig ako sa sinabi ng anak ko. Hindi raw yun ang kanyang ate Vicky. May nararamdaman daw kasi siyang iba sa kasambahay. Inusisa ko pa siya ng inusisa hanggang sa sinabi niyang, nakita ko po kasi ng iba sandali yung mga mata ni ate Vicky, Mama. Parang naging kulay yellow. Sinabihan ko si JP na baka guni-guni lang ang nakita niya kasi nga kakagaling lang niya sa sakit. Pero umiling-iling ito. Pinagdiinan niyang sigurado raw siya sa nakita at muling nang pumilit na sumama sa akin. Bakas ko ang takot sa mukha ng anak ko kaya naman binihisan ko na lang ito at sinabihang mauna na siya sa harap ng bahay. Bumalik ako sa likod kung saan ang labahan pero hindi ako gumawa ng ingay. Bagkus biglaan kong binuksan ang back door sa kusina. Tapos nagsalita, naaalis na nga kami ni JP. Sir Jupiter, napaigtad si Vicky nang marinig ang boses ko. Nabitiwan din niya ang ginugusot na pulang jacket. Agad namang napako sa tubig sa palanggana ang mga mata ko at nagtaka kung bakit napakadumi ng tubig. Tipong nilabahan doon ang isang damit na talagang nadungisan ng matindi. Nagsalita si Vicky at sinabing mag-iingat kami ni JP. Napatingin naman ako sa kanya, tapos lumingon ulit ako sa tubig. Katakatakang pangkaraniwang tubig na may sabon na lang ang natanaw ko. Napaisip ako kung nasaan na ang maduming tubig. Hindi naman ibinuhos ni Vicky ang tubig mula sa palanggana nang sumilip ako. Nagbago ba talagang bigla ang kulay ng tubig o namalikmata na naman ako? Ate Sara, may problema po ba? Tanong ni Vicky sa akin na nagpabalik sa akin sa realidad. Umiling naman ako at saka muling nagpaalam. Pinuntahan ko si JP sa harap ng bahay at lumakad na nga kami. Dumaan kami sa katabing bahay ni namang Temyong pero mukhang walang tao. Kaya naman dumiretso na lang kami sa palengke. Pagkarating namin sa palengke, agad kong pinuntahan ang suki kong nagbebenta ng mga gulay. Habang naglalakad nga lang ay hindi ko maiwasang marinig ang tsismisan ng mga tindera at mamimili sa paligid. At tuluyang napukaw ang pansin ko nang may binanggit ang suki ko tungkol sa aswang. Tinanong ko ito at sinalaysay naman niya sa akin ang mga nasagap na usap-usapan. Alam mo kasi Mare, doon daw sa kabilang baryo, yun yung mga sa may ilog, meron daw gumagalang aswang. Marami nag-araw ang nabiktima May napatay ng baka, baboy, manok, at iba pang mga alagang hayop. Ang matindi, may nadali na rin daw bagong silang na sanggol. Kaya kung ako sa'yo, bantay-bantayan mo yung anak mo, baka mamaya niyan madagit pa ng aswang yan. Ako, wag naman sana. Kay gwapo-gwapo pa naman yung si JP. Nginitian ko lang yung tindera, saka binayaran ko na yung pinamili ko. Nakangiti ako pero
Umiikot na sa isip ko ang hayop gubat na nakita ko kagabi. Yun kaya ang aswang? Bakit naman hindi niya ako inatake? Nakapamalengke naman kami ni JP ng maayos. Puro gulay at isda ang binili ko kasi nga umaasa akong makakakuha ng karning baboy sa supplier namin. Bumili na lang din ako ng ginisang toge na uulamin sa tanghalian. Nang sa ganoon ay hindi na ako mahirapan sa pagluluto. Naging maayos naman po ang tanghalian namin noon. Medyo nainis nga lang ako kasi natulog agad si Vicky pagkatapos nang hindi naghuhugas ng pinggan. Mga bandang 5:00 ng hapon ay nakita kong dumating na si Mang Temyong sa kanilang bahay. Agad naman akong pumunta at kinausap ang lalaki. Sinabi kong kukuha sana ako ng karning baboy kahit mga 2 kilo lang. Sinabi ko rin nagpunta ako roon kanina pero wala ngang tao. Binati naman ako ng magandang gabi ng matanda tapos sinabi niyang nagpunta raw pala kasi silang Samar dahil libing ng kanyang kapatid. Humingi rin siya ng pasensya kasi bukas pa raw siya makakapunta sa Katayan. Bukas pa niya ako mabibigyan ng karne. Natanong na rin niya kung maayos na raw ba si JP at kung balik negosyo na raw ba kami. Sinabi ko naman na nakalabas na ng ospital si JP at si Rolly ay nagpunta ng Maynila para magtrabaho. Pero ang sunod na sinabi ni Mang Temyong ay talagang hindi ko inaasahan. Nako, ngayon pa niya naisip umalis. Delikado pa naman ang panahon. Hindi niyo ba narinig, Sarah? Meron daw sumasalakay na aswang sa kabilang mga baryo. Kinilabutan ako, Sir Jupiter. Nagpahayag pa nga ako ng pagdududa sa kanya eh. Sinabi kong hindi totoo ang mga aswang. Subalit tinugod niya sa aking totoo raw ang mga aswang. Sa katunayan, dinala nga niya ang mga gamit na pangontra sa aswang ng kanyang namayapang lolo. Buntis daw kasi ang isa niyang anak, kaya ayaw niyang magpakakampante. Nadagdagan pa raw ang pagka-alerto niya nang kulang na ng isa ang kanyang mga baboy pagkarating nila. Inusisa ko si Mang Temyong kung paanong kulang na ang mga alaga niyang baboy. Paliwanag niya kumpleto raw ang mga baboy kagabi. Binilang pa ang mga ito nang iniwan niyang katiwala na kapitbahay lang din namin. Pero kaninang umaga raw, nawawala na ang isa. Sir Jupiter, nanayo ang balahibo ko sa sinabi ni Mang Temyong. Lalo pang kumabog ang dibdib ko nang binuksan niya ang isang lumang maleta at ipinakita sa akin ang sinasabing mga gamit daw ng kanyang lolo. Una kong nakita ang isang lumang klase ng baril at ang mga bala nito. Hindi ako maalam sa mga baril pero kamukha yun ng mga shotgun ng mga katipunero. Mahaba ang baril tapos malalaki ang mga tansong bala. Ang baril na ito ang ginamit ng aking lolo nang minsan siyang makapatay ng aswang. Kitang-kita ko mismo noong maliit pa ako. Naroroon sa may palayan yung demonyo tapos, bah! Pinaputukan ni lolo. Sabog agad ang ulo sa isang tira lang. Sunod namang ipinakita sa akin ni Mang Temyong ang isang buntot ng pagi. Halatang may kalumaan na rin ito. Sabi nga mismo ni Manong Temyong ay binabalak na niyang bumili ng bagong buntot pagi bilang mas epektibong pangontra sa aswang. Nasasaktan daw kasi ang aswang sa mga tinik na naroroon
at nakakapagdulot daw ang buntot pagi ng matinding pinsala sa kanila. Bukod sa baril at buntot pagi, may nakita rin akong medalyong anting-anting, mga botelyang may lamang langis at benditadong rosaryo. Pahabol naman ni Mang Temyong, epektibo rin daw na pangontra ang asin, bawang at kalamansi kasi mahapdi ang mga ito sa balat ng mga aswang. Kapag ipinatak mo nga raw ang kalamansi sa iniluto ng aswang, lalabas ang totoong anyo ng pagkain. Malaking tulong daw yun kung pinagmumukhang karaniwan ng aswang ang mga pagkaing gawa sa karne ng tao. At higit sa lahat, pinaalala niyang huwag kakalimutan ang matibay na pananampalataya sa Panginoon. Ito pa rin daw kasi ang pinakamalakas na sandata laban sa anumang nilalang ng dilim. Hindi man ako naniniwala ng buo sa mga sinabi ni Mang Temyong, di ko naman napigil na mapaisip sa mga narinig. Ang daming naglalaro sa utak ko habang naglalakad pa uwi. Iyong hayop gubat, ang usap-usapan sa palengke, ang sinabi ni JP tungkol sa kanyang ate Vicky, at ang mga pagbabago ng kasambahay. Biglang sumagay sa isip ko, aswang kaya si Vicky? Pero hindi naman siguro, baka nagka-problema lang talaga sa bahay nila kaya nagbago ang ugali. Ano naman kaya ang nangyari na nagdulot ng ganito katinding pagbabago sa kanya? Nang papalapit na ako sa bahay, nagtaka ako kasi nakaamoy ako ng iniihaw na karning baboy sa likod. Nakakapagtaka nga kasi wala naman akong biniling karning baboy at ubos na dapat ang stock namin sa ref. Kaya dumiretso agad ako sa likod bahay at naabutan ko nga si Vicky na nag-iihaw ng karneng baboy. Agad kong inusisa ang kasambahay kung saan galing ang karneng baboy, gayong wala naman akong biniling ganun kanina sa palengke. Pinaalala ko ring isda ang sinabi kong ihawin niya. Sagot naman ni Vicky, yung kaibigan daw niyang kasambahay din sa kabilang kalye ang nagbigay nun. Tumango lang ako, pero lumalakas na ang hinala ko noon, Sir Jupiter. Sino ba naman kasing magbibigay ng maraming karning baboy? Sa tansya ko, halos 3 kilo yata lahat-lahat yun eh. Kung pagsasamahin yung iniihaw ni Vicky at ang nakita ko sa ref. Kaya naman dali-dali akong nagluto ng sinabawang gulay. Ayokong kainin yung inihaw ni Vicky at lalong ayokong isugal ang kaligtasan ni JP doon. At wala na rin akong pakialam kahit mapansin niyang iba na rin ang pakikitungo ko sa kanya. Siya naman kasi ang unang nagbago eh. Aswang man siya o hindi, siya ang unang nag-iba. Tahimik ngunit makahulugan lang akong tinignan ni Vicky nang malaman niyang nagluto ako ng sinabawang gulay. Sa likod bahay na nga rin siya kumain. Kami naman ni JP ay magkasabay sa kusina, ngunit mabilisan ang paghahapunan. Nang matapos kaming dalawa ng anak ko, agad kong hinugasan ang pinagkainan namin. Tsaka pumanik na sa kwarto, dala ang lalagyan ng asin. Naglagay ako ng asin sa may pinto, bintana, sa mga sulok ng kwarto at sa bawat paa ng kama. Inisip kong nababaliw na siguro ako, pero nangatwiran din naman ako sa sarili na mabuti ng sigurado kaysa naman mapahamak pa ang anak ko. Sinarado ko ang mga bintana at nilak ang pinto.
Nagdasal kami ni JP tapos pumwesto na sa paghiga. Ilang minuto pa na ulinigan kong may umaakyat ng marahan sa hagdan. Dinig ang mga yabag kasi gawa sa kahoy ang hagdan at ang sahig ng second floor. Hindi ko man makita. Sigurado naman akong si Vicky yun. Tumayo siya sa labas ng pinto, subalit hindi umimik. Sinubukan niyang pihitin ang doorknob, pero hindi niya ito mabuksan. Sir Jupiter, nanlamig na talaga ako noon at napakahigpit na ng yakap ko sa natutulog kong anak. Halos hindi na nga rin ako makahinga sa bigat ng hangin sa kwarto. Pakiramdam ko ay sinasakop ng makapal ngunit malamig na usok ang paligid. Hanggang sa marinig ko na lang na umalis si Vicky at bumaba ng sala. Doon din ay nakahinga na ako ng maluwag. Sa isip-isip ko, epektibo nga siguro ang asin bilang pangontra. Inalala ko pa ang mga sinabi ni Mang Temyong, kaya kinuha ko ang mga benditadong rosaryo at krusipeyo namin. Sinutan ko ng rosaryo ang bawat leeg namin ni JP. Tapos nilagay ko sa may unan ang krusipeyo. Panginoon, kayo na po ang bahala sa amin. Sir Jupiter, hindi ako natulog. Nakiramdam lang ako. Hindi ko na sigurado kung ilang oras ang dumaan. Basta narinig ko na lang na nagbukas-sara ang back door. Bumangon ako, nagsaboy ng asin sa ibabaw ng kama pati na sa mismong damit ni JP. Tapos maingat akong lumabas ng kwarto. Bumaba ako papuntang kusina habang nagsasaboy din ng asin sa sahig at hagdan. Sumilip ako sa bintana ng kusina at nakitang papunta sa gubat ang kasambahay. Kumuha ako ng itak tapos lumabas sa back door. Natanglawan ng ilaw ng kusina ang tirang karneng baboy na hapunan ni Vicky. Naroroon ito sa ibabaw ng platong nakapatong sa nakataob na palanggana. Bumalik ako sa kusina, kumuha ng kalamansi at lumabas ulit. Napakabilis na ng kabog ng dibdib ko noon. Palinga-linga, natatakot na baka bumalik si Vicky. Nang makalapit sa pagkain, nakita kong may 2 hiwa ng karne doon. Pinatakan ko ng kalamansi yung isa, pero wala namang nagbago. Naisip ko tuloy na baka masyado lang akong tamang hinala. Subalit nang patakan ko ang 2 hiwa, napatakip agad ako ng ilong nang sumabog ang napakalansang amoy. Kapareho ito ng nabubulok na karne. Nagbago rin ang itsura ng inihaw na karneng baboy at naging binti ng sanggol. Doon din ay dali-dali akong kumaripas papunta kina Mang Temyong. Wala na akong pakialam kahit mabulabog ko pa ang bahay nila. Basta kinalampag ko ang kanilang pinto. Pupungas-pungas ang lalaki ng pagbuksan ako at agad ko namang sinabi ang lahat. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ni Mang Temyong. Nagtangis din ang mga ngipin nito nang malaman kung sino ang posibleng kumuha sa kanyang nawawalang baboy.
Sinabihan niya ang kanyang asawa na pumunta muna sa bahay namin at samahan si JP. Dali-dali naman niyang kinuha ang baril at iilang bala nito, tsaka lumakad na kami papuntang gubat. Tinuro ko kay Mang Temyong ang pinuntahan ni Vicky. Hindi na kami nagdala ng pailaw, baka raw mapansin kami agad ng aswang. Tanging liwanag lang ng buwan ang gumagabay sa amin. Kita naming meron ngang mga natumbang talahib doon. Lakad kami ng lakad. Walang tigil din ang kabog ng dibdib ko, saka napakalamig na ng pawis. Natisod pa nga ako sa isang ugat ng puno. Nasugatan ang binti ko, pero pinatigil ko na lang ang pagdurugo gamit ang laylayan ng duster ko. Bumangon ako at tumuloy sa paglalakad. Desperadang matapos na ang kababalaghang ito. Ilang sandali pa, napatigil sa paglalakad si Mang Temyong. Sinabihan din niya akong magtago sa makapal na damuhan. Pagkatapos tinuro niya sa akin ang isang bahagi ng gubat kung saan may napansin siyang mga paggalaw. Hinanda ng lalaki ang baril, saka dahan-dahan kaming gumapang. Ilang metro pa ay narating po namin ang isang bahaging maiiksi lang ang mga damo. Doon po, natatanglawan ng liwanag ng buwan ang isang napakalaki at itim na baboy ramo. Isang klase ng baboy na hindi ko pa nakita sa buong buhay ko. Itim na itim po kasi talaga ang mga balahibo nito, tsaka mas malaki pa sa isang tao. Siguro nga po ay nasa mga 2 katao ang laki noon. Napakalalaki rin ng mga pangil at kapansin-pansin din ang dilaw nitong mga mata. Katulad sa mga matang nakita ko kagabi. Aswang. Hindi ako pwedeng magkamali. Yan ang aswang at baboy ko mismo ang kinakain niyan. Pabulong, ngunit madiing bigkas ni Mang Temyong. Napatitig naman ako sa nginangata ng itim na baboy. Naroroon ito sa damuhan at mukhang isa nga yung patay na alagang baboy. Tinitigan ko pa ng maigi ang damuhan hanggang sa may nakita akong nakahimlay na parang tao sa isang sulok. Sir Jupiter, napasigaw ako nang walang pasabing pinaputok ni Mang Temyong ang kanyang baril. Ang itim na baboy naman ay napaigik ng malakas at agad sumuot sa matataas na talahib. Mabilis tumayo si Mang Temyong at muling nagpaputok. Sa pagkakataong yun ay hindi na umigik ang baboy. Gayunpaman, ramdam pa rin naming nasa paligid lang ito. Kita kong napailing si Mang Temyong nang lapitan nito ang patay na niyang alaga. Mabilis din niya akong tinawag nang mapansin ang isang patay na katawan ng babae sa damuhan. "Sarah, madali ka, tingnan mo to. Hindi ba si..." Hindi pa man natapos sa pagsasalita ang lalaki ay biglang lumabas mula sa kung saan ang baboy ramo at tumakbo papunta sa akin. Kakagatin niya dapat ang binti ko pero ang laylayan lang ng duster ko ang inabutan niya. Yun ang bahaging pinangpigil ko sa dugo ko kanina.
Napunit pa nga ito kasi hindi niya binitiwan sa pagkakakagat. Umablot ako ng isang bato sa hinagis ko sa kanyang mukha. Nakita kong duguan ang pisngi nito, kung gayon ay natamaan nga ito ni Mang Temyong. Susugurin sana ako ulit ng itim na baboy nang muling magpaputok si Mang Temyong. Umigik na naman ang baboy. Nakita kong tinamaan ang isang binti nito sa harap. Mabilis ulit itong sumuot sa mga damuhan at naglaho na naman sa dilim. Muli akong tinawag ni Mang Temyong. Sinabuyan niya ako ng asin para raw hindi ako basta masaktan ng aswang. Lumapit ako sa kinilalagyan ng patay na alagang baboy at agad akong nasuka nang makita ang katawan mismo ni Vicky. Sir Jupiter, hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noon. Kikilabutan ba? Maaawa o mandidiri? Yung katawan kasing yun ay pabulok na. Nakikilala pa naman ang mukha pero malapit na talagang maagnas. Sabi ni Mang Temyong, mukhang hindi ito ganun kasimple, Ining. Palagay ko ilang araw nang patay itong tunay na Vicky. Sinalakay ng aswang tapos ginaya nito ang itsura ng kasambahay nyo tsaka nagpunta sa bahay nyo. Nagtiim ang bagang ko. Galit na galit ako sa isiping ginamit kami ng demonya para hindi sa basta mahuli ng taong bayan. Noon din ay naalala ko ang anak ko. Oo, andoon ang asawa ni Mang Temyong at may suot na rosaryo si JP. Pero alam niyo yun, yung mother's instinct ba? Sa pagkakataong yun ay gustong-gusto ko nang bumalik ng bahay at makita ang anak ko. Kaya naman dali-dali po kaming bumalik, Sir Jupiter. Ayokong magsayang ng oras, gusto ko nang balikan si JP. Sa tagal ng lakad-takbo namin ni Mang Temyong, narating na rin namin ang kabahayan ng baryo. Diretso kami sa bahay ko at hindi nga po ako nagkamali. Naroroon ang demonyita sa bakura ng bahay. Nginangata ang pirasong tela ng napunit kong duster. Ang matindi, nasaan yung tao siya noon na kamukha nga ni Vicky. Si Vicky na dapat ay matagal nang patay. Walang ano-ano'y muling nagpaputok si Mang Temyong. Tinamaan sa braso ang peking Vicky. Garal-gal itong humiyaw at mabilis na kumaripas papunta sa kabilang bahagi ng gubat. Dahil sa putok na yun, nagising ang iba pa naming mga kapitbahay. Hindi nagtagal, tulong-tulong na ang mga taga-baryo para mahanap ang aswang. Ang kaso, hindi po namin nahanap ang baboy na aswang, Sir Jupiter. Ang nakita lang ng mga taga-baryo ay ang lasog-lasog na katawan ni Vicky at ng alagang baboy ni Mang Temyong. Inis na inis talaga ako noon kasi hindi napatay ang halimaw na muntik nang pumahamak sa anak ko. Subalit natatakot din ako dahil baka balikan niya kami. Sabi pa nga po ni Mang Temyong, may katwiran naman daw ang takot ko kaya mas mabuting lumuwas muna kami sa ibang lugar. Yun nga po mismo ang ginawa namin ni JP. Katulong na rin ng supplier namin ng karne na tawagan ko si Rolly. Kinuwento ko sa kanya ang lahat. Hindi man siya makapaniwala ay agad niya kaming pinabiyahe sa Maynila.
Doon kami nanatili sa loob ng ilang taon hanggang sa makaipon ng sapat. Noong 10 taong gulang na si JP, tsaka na kami bumalik sa probinsya upang mamuhay ng tahimik. Wala na rin kasing napapabalid ang aswang sa lugar namin. Isa pa, mas sanay kami sa buhay doon. Kaya pinili talaga naming umuwi. Sa ngayon po, Sir Jupiter, isa ng barbecue house ang dating pwesto lang namin sa kanto. May 2 branches na nga po eh. May 3 na ring kapatid si JP. At lahat sila ay nakapagtapos na sa magagandang mga kurso. Mabuti na lang kasi hindi po talaga bumalik ulit ang aswang. Kaya naging payapa ang buhay namin dito. Hindi ko nga lang talaga malilimutan ang tagpong yon ng buhay namin, Sir Jupiter. Nagdulot yun ng matinding kilabot sa akin eh. Tumatak din talaga sa isip ko ang itsura ng baboy na yon. Kaya nga, magtatanong na rin ako sa mga listeners, hindi ba ang aswang kaya nilang magbago ng anyo? Bukod sa mga aso, pusa, ibon o baboy, may nakita na ba kayong kakaibang itsura na ginaya nila? Mas mabuti nang ibahagi natin yan sa comments para naman malaman ng bawat isa kung anong hayop ang kayang gayahin ng mga halimaw na ito. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Lubos na gumagalang, Sara ng Bicol.